It's time for DJ Rocky's Secret Files. Tinatanong ko naman siya kung may iba na siya, pero lagi niyang sagot, wala. Hi DJ Rocky. Sana mabasa mo tong kwento ko. Please hide my identity. Itago mo ko sa pangalang Baby Girl. And this is my secret file. Meron akong boyfriend for more than 5 years. Nakilala ko siya sa first job ko sa BPO company. I was 19 and he was 29 years old nung magkakilala kami. Yep, 10 years age gap. And I love it. Sobrang saya ng relasyon namin. Sobrang click namin sa lahat. Although, hindi kami yung type ng couple na puro romance lang. Because we have a lot of things na pinagkakasundo ang gawin. We love karaoke, bowling, swimming, billiards, dart, badminton, eating, arcade, at piercings. Yep, nagpapa-pierce kami together. And I can say na the best yung relasyon namin. Super in love siya sa akin. At alam ng lahat yun. Ganon din naman ako sa kanya. Basta, click na click yung ugali namin. Bonus pa yung sense of humor niya. Ako naman, aside sa pagiging sweet, caring, and jolly person, ma-effort din ako sa kanya. Although parehas naman kaming ma-effort sa isa't isa. For me kasi, wala naman sa bokabularyo ko yung dapat lalaki lang ang nag-e-effort. Dapat both. Dapat vice versa. Dalawa kasi kayong nasa relasyon eh. So, dapat, parehas kayo nag-e-effort. Anyway, that time, he was my team leader. Pero since naging boyfriend ko nga siya, nalipat ako ng TL. But same account. He was my first boyfriend. At ganun din siya, first girlfriend, because napaka-workaholic niya. March 2016, nung nag-apply ako noon. Then May 2016, sa first team building namin, doon naging kami. At masasabi kong sobrang saya niya. Ang sweet-sweet niya. Pinakita niya talagang sincere siya at napaka-ma-effort na tao. At first, patagong naging kami. Kasi natatakot ako. Ang dami ko kasing bashers noon. But then August 2016, nag-post siya sa social media about us. And kapag nasa opisina, pinapakita niya sa lahat na merong kami. So, bashers na ang sumuko at lumapit sa akin. Super iyakin ko kasi that time. Kaya sa sobrang takot ako noon na mabash ako lalo, siya na yung unang nagpaalam sa iba to protect me. And then finally, tinanggap ng lahat. Even yung management nakasuporta sa amin. Then year 2017, he decided na lumipat ng kumpanya. Sa totoo lang, ayaw ko ng LDR. Kaya nga dumating sa punto nun na gusto ko nang mag-give up. But he did everything. Kahit opposite yung shift namin, he made sure na talagang hindi ko mararamdaman yung distansya na meron sa amin. Lagi siya nag-a-adjust kasi ayaw niyang magsawa ako sa LDR setup namin. Pero na-overcome namin yun. Hanggang sa year 2018, I decided nang mag-resign at mag-apply na malapit sa kanya. Sobrang masaya kami uli kasi nagkasama kami uli. Sa pagpasok at pag-uwi sa lahat ng oras. Year 2018 till 2019, magkasama kami sa lahat. Through ups and downs. Kahit nung nagka-cancer yung mom niya. Lagi akong nasa tabi niya. Pero, yun, kinaya namin lahat-lahat eh. Hindi kami nagpatalo sa mga problema. And I can honestly say na sobrang swerte ko. Dahil meron akong siya
na super understanding, sweet, ma-effort. Lahat ni. Sobrang saya lang namin. Although I know na walang perfect relationship. But for me, our story is the best. Until pandemic came. March 2020. Okay naman kami. Yes, aaminin kong selosa ako, but never kaming nagka-issue ng third party. Never kaming nagka-problema ng malala. Simpleng tampuhan lang at naayos naman namin agad. Pero nung March 2020, nung magla-lockdown na, kinaya naman namin like consistent pa rin siya. Kahit video call na lang yung source of communication namin, na kahit working hours, gustong-gusto niya pa rin akong kausap. Nakapag-anniversary pa nga kami. Kahit di kami magkasama nung 5-year anniversary namin. Yes, may time na malungkot, nagkakatampuhan. Kasi mag-isa lang ako sa apartment ko. And I understand na hindi pa kami pwedeng magkita. Pero yun, October 2020 came. That was my nightmare. October 17, nagkatampuhan lang kami. Pero hindi na niya ako tinawagan after. Hindi siya ganun eh. He always initiate first. Lagi. Kukulitin niya ako para lang kausapin siya. But that time, wala. Inintindi ko siya. Pero until today, everything has changed. Kami pa, pero parang hindi. He changed a lot. Yes, he changed a lot. Yung lalaking pinangakuan ako ng lahat. Yung lalaking nangakong never akong sasaktan at papaiyakin. Yung taong dahilan kung bakit ako umiiyak araw-araw. Kinukulit ko siya a few months ago, but I stopped. Not because hindi ko na siya mahal, but because napapagod din ako. Kasi wala akong makuwang sagot kung bakit kami umabot sa ganito. Yes, selosa ako, mapagduda, but that was before. Nung pandemic, natuto akong pagkatiwalaan siya lalo. Pero dahil sa guts ko, nag-search ako sa FB, nalaman kong may dummy account siya created last April 2020. Sumasali siya sa mga GC ng ML and other apps. I don't know bakit umabot sa puntong yun. Naghinala na ako noon. Kasi may notif sa FB niya yung isang app. Pero nung tinanong ko siya, hindi niya raw alam yon. Hindi ko na alam. Should I stay? Because I'm so tired. I'm so tired sa kakaasang maayos pa namin to. But I still love him. And I still care about him. Just an update. Nakakaya ko naman na yung setup namin. Pag tinatanong ko naman siya kung may iba na siya, lagi niyang sagot wala. Minsan may pake siya, minsan wala. I don't know. Pero kahit na, mahal ko siya. Ewan ko. Nasanay na lang din ako sa setup na meron kami ngayon. Sana matulungan niyo ako. Again, ako si baby girl. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky's Secret File.